gani mo dyan, ang hepe no sa Victoria City, sino man makakita sila sa ila, isugid dayon sa Victoria City Police Station. Kag pumudyare, balik kita no sa shooting incident nga natabo sa base sa investigation sa aton sini nga mga kapulisan, ining biktima pumudyare ang ara sa tubangan sang ila balay. No, nagaistorya siya sa iya abyan nga si Ismael Vergara, no, Ismael Vergara. Sang nag-istorya na sila, pulpila nagpalapit ang mga suspect kag naghambal ang isa ka suspect Bombo Jaire nga isa ka pa, no? Tapos pagkatapos naging tiro na ang biktima. Kag nakaagom ang biktima sang igo no sa ulo kag dughan Bombo Jaire. So, kung Grace nga gambal siya, isa ka pa, kumbaga do may ara, pagid siya previously, nangadaan nga do kontra, no? Aside sa sining biktima? Yes, Bombo Jaire. According kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang biktima nga ini no sang Septembre bala Septembre 2021 kay mera na pa mo persons of interest no bali ang motibo sini duha ka bilog nagid no nang may away na sila na sa September tabo sa diin mo kung madumduman mo may pagtiruhay no sa duha ka mga pamilya kag sa isa ka pamilya may patay gid ba mo dire. So isa na sa mga ganalantaw nga ang gulo kung motibo sa atong mga kapulisan nga giluthang ni ang biktima nga si Ayas Tintoy. So ba mo dire, isa naman ka ang gulo, kaduha nga ang gulo, ining biktima no may ginalantaw sila nga may kaangtanan ni sa illegal nga droga ba mo dire. So amo na duha ka mga anggulo nga ginasudyohan pagid sa aton sini nga mga kapulisan, especially dira sa Victoria's Police Station. So, kumbaga po, Grace, personal grudge, no? Kaga kang tanan sini sa illegal nga droga, ang duha ka mga motibo nga ginalantaw. Pero may ara na sa person of interest, ining nakakontraya sa una. Yes, Pambochari, may ara sa person of interest. Kag, according sa witness, or sa mga witness, kung may mga nakakita, may Pambochari sa natabo, no? Ang mga suspect, palagyo ina sila agi sa barangay Nangka Bumajay nga sakop na sang Iwi Magalona no ada padulong sila sa barangay Nangka I mean so dito daan mo Bumajay nga alagyan once nga makakadto ka na to madamo na sa mga pathways or mga alagyan bala no nga makapanago kagid kay maka-escape kagid Bumajay sang madasig. Ining abyan niya Bombo Grace nga upod ya bala sang siyang gintiro wala to siya ginilabdan sang riding in tandem. So wala man Bumajayre, no? Kay siguro posible nga nagano iniya naglagan bulti o kung ang tuyo lang gid sang mga suspect amo ni ang biktima nga si Ayas Tintoy nga halothangon o kung patson mo Bumajayre. So Bumajayre na recover sa crime scene no ang saka gun bullet no wala pa naglupok kung nagbabala Bumajayre kag 3 fired empty shell no sang caliber 45 kag amo lang na ang mga na-recover so Bumajayre pamatian ta ang pahayag sang hepe sang Victoria City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Eduardo Cortuz. Itong biktima natin na si Larion Castro Larion Castro Jr. Isolatorio alias Tintoy, nakatambay ito sa labas, may kausap na tao. May kausap na tao na probably kaibigan niya. Then all of a sudden, dumating nga itong gunman, naglakad papunta sa kanya. Without hesitation, pero nagsalita pa na isa ka pa. Binali siya kagad after saying. Ang tama nung ating biktima is sa dughan kag sa ulo. Fatal lahat yung tama niya. Kamusta po siya, sir? Nagay niya? Sad to say na at that particular time, binawian na rin siya ng buhay. Okay. So, sir, ano po yung motibo talaga sa pagbarin sa kanya? Well, yun nga yung isa sa mga chinecheck namin. Kasi dalawang angulo yung tinitignan namin dito. Mga One ano po? is
siguro na-recall mo na merong sometimes November yata yun. Nagkaroon no, September, I think, if I'm not mistaken. Nagkaroon ng barilan between sa dalawang pamilya, which both of them napatyan sa Barangay Pen. I don't know kung nare-recall niyo. Yun yung nakikita isa na focus of attention namin kasi nga kasi din ang kapitito niya is sa member ng pamilya doon. So, naanuhan namin, kinecheck namin. Second thing is yung involvement niya, alleged involvement sa illegal drug trade. Kasi din sa information na nakuha namin sa mga information network natin dyan sa palibot, parang involved yata to sa drug, sa illegal drug trade. Yung biktima po? Yung biktima po involved or yung Yes. suspect? Yes, yung biktima. That is why parang ang sabi nung bumaril, isa ka pa. So, sinecheck namin yan. Although hindi namin sinasabi na talagang involved siya, considering na wala siya sa watchlist namin. But, kinakantakan namin na investigation so that malaman natin whether talagang involved siya at saka kung part siya doon ng away ng pamilya ng nakaraan. Ang mga na-recover natin is yung isang deformed lang tapos tatlong empty shell ng caliber 45 at saka isang blood bullet pala. Yung blood bullet yung hindi pumutok. Bombo Gray? Bombo Jerry, so i-correct na lang, dad bullet, hindi gun bullet, dad bullet. So, Bombo Jerry, kabay patani nga malakpan dayon ang suspects no sa sini nga shooting incident kay para nga maklarohan mo ka matagan mustisya ang ining biktima bisan pa nga ginaligar ini siya nga persona no, sa ka-drug personality. Amo gani Bombo Grace no kag maski hindi man bibala related sa droga abi ang motibo sining pagluthang sa iya do kasubo lang bala nga do kada gabi na lang gid mayara bala sang shooting incident bala nga balita no. Yes, Bombo Jairo. Jaire, so tani no pangamuyo ta nga ang mga katawhan o kun mga may tuyo bala sa ila isig katawo nga magluthang o kun ano klase nga pagpatay no kabay pa nga hindi lang na pagdayonon kay para man sila Bombo Jaire hindi mas sila makahimo sa mga malain kay sila man Japon Bombo Jaire ang masuffer sa ulihin. So Bombo Jaire ano talang no salot talang ni ang isa ka residential fire incident natabo sa Banwa sang Toboso no especialmente sa Purok Sampaguita Barangay Poblasyon no kag ining residential fire incident wala man siya Bombo-Jaire sing casualty apang may isa ka balay nga totally burned gid no so no gid Bombo-Jaire wala gid bilin so ang cause ang fire Bombo-Jaire o kung sunog aton panaybalon buwas kay kagina nagtry kita reach sa Toboso Fire Station so wala pag sabat Bombo-Jaire so ang ining fire incident no mayo lang kay wala sing minahalitan kag paanta man isang pahayag ang ila sini nga gobyerno or LGU no sa mga naapektuhan kay isa ka balay ang nasunog kay may mga partially nga balay nga nadalahi Bombo Jaire. So ang dugang nga detalye Bombo Grace dira bantayan ng buwas nung adlaw agod nga mahibaluan gid kung ano gid lang kompleto nga rason man kag kung pila man ang damage sining ang sunog. Kag gina-remind taman ang aton mga kauturan nga hindi gid no magbilin sila balay sang nakasindi o kun i-secure kinila
tanan-tanan nga mga posible bala ugatan sang sunog mo Jaire. Mm. So, mga Jaire, makita naman kita sa aton sining Philippine Army, no? Espesyalmente sa 3ID, kag ginkuan kasing pahayag ang spokesperson no, nila nga si Captain Kim Apitong regarding mga Jaire sa 16 former rebels nga nakabaton sa cash assistance 10,000 pesos each mga Jaire. So, all in all, 160,000. And at the same time, nag-undergo sang training, Mambo Jaire. So, ang ini ka mga 16 former rebels, halinis sila sa Western Visayas, kag Central Visayas, Mambo Jaire. So, diri sa aton sa Negros Occidental, mayari ta diri nga 5 ka mga former rebels ang nag-undergo sa training kag nakabaton sang cash assistance. So, Mambo Jaire, ang ining 16 ka mga former rebels ari di 5 ka babayi no kag 11 ka mga lalaki. So ang ila mga edad mo Jaire ara gid sa 18 to 25 no ining nga mga pamatanon former man gihapon rebels. Bombo Grace na Yes, Mama Jaire. 18 to 25 do mga pamatanon man gihapon. Yes, Mama Jaire kay ining mga nag-surrender kag former rebels na sa karon sang mga nagaedad sila minor ba mo Jaire amuning pag-recruit sa ila no kag tinguhaan no sa aton nga mga kasundaluhan kasabulig sang gobyerno na ang sila ma-surrender no kag mabalik sa aton sa nga gobyerno. So, amo ni mo Jaire, ang programa para sa ila ang wala sa gihapon naguntat, no? Nagapatigayon sa gihapon, no? Mga training sa public speaking mo Jaire, computer literacy, no? Train man sila kung paano magsulat, no? Kag ang mas importante diri mo Jaire ang ang willingness to change bala sa ilang life, no? Nga gikan sa NPA no mangin isa ka NPA tugtog nga nagbag-o kag nagbalik sa gobyerno mo Jaire. So kung ano pagid mo Jaire ila mga skills no gina-enhance pagid na sang aton nga mga kasundaluhan kag amo man no collaboration ni siya mo Jaire sang DSWD 6 mo Jaire. Kag mera man kagina no gintagaan sila sang food packs kag medical and hygiene kits from DOH. So, Pombo Jaire, ang aton sini nga mga kasundaluhan, naghatag man sa mensahe, especially no, sa 3ID, nga pagi sila spokesperson, no, nga hindi pa ulihi ang tanan, no, nga mag-surrender, mag-bag-o, kag pangabuhi sang matarong kay chapter especially kay mga bata kami sila Bombo Jaire so may chance sa pagidya no kag ang ini nga hitabo kon na makabig ta man nga celebration Bombo Jaire mga inspiration man no sa mga utod ta sa subong naga pangabuhi pa nga hindi matarong no o kon nagaupod pa sa mga grupo o kon makawala nga grupo Bombo Jaire. So pamatian ta Bombo Jaire ang pahayag ni Captain Kim Apitong. Yes ma'am, ito po as a collaboration po with NTF LCAC, of course, yung mechanism natin kung saan nagtutulong-tulong po yung bawat buong ahensya na tinatawag nating whole of government approach. Sa activity po na ito ay kasama po natin yung DSWD 6, DSWD 7, and Central and DSWD National. Kasama din po yung DOH Region 6 and Region 7. So sa activity po na yon ay atin pong binigyan po ng training itong 16 na former rebels natin, identified former rebels at the end of the day po ay nag-distribute po yung ating mga agencies na kasama DSWD and DOH ng cash assistance and also hygiene kits and food packages sa kanila. Doon po nangyari yan ma'am sa ating First Brigade. Kasabay po through virtual attendee yung mga FRs din natin dyan sa 302nd Brigade sa may Tanhay, Negros Oriental, and also sa 303rd Brigade dyan sa may Morsha.
So, yun po, it was a activity, sir, ma'am, na may training. Then, pagkatapos po ay nag-distribute po tayo ng mga kaukulang benepisyo para po sa ating mga former rebels. Yung mga former rebels, sir, ilan po yung taga-Negros po? Meron po tayo dyan, dito po sa Panay ay 6 po. Doon po sa Negros Occidental naman po, meron din pong 5. 3 po sa Negros Oriental at meron po tayong 2 doon sa ano po yan, sa bilang po natin, sa out of 16 lalaki po, 5 babae lang po and 11 na lalaki. Okay. Correct. Ang mga edad po nila, Ito mostly, po rin din mostly from 18 to 25 years old po. mga bata pa And some of the FR po nito are being recruited during nung minors po sila. Kaya isa po yan sa mga nakikita natin na ito po mga berdugong terorist ng NPA ay nagre-recruit pa rin po ng mga minors at hindi po sila kumikilala kung anumang edad o kasarian at kanila lang po ay makapag-recruit at manling lang ng kabataan. Kaya ito po parang ito po ay aid po natin sa mga bumabalik loob po ng mga former rebels at gusto nating ipakita na yung gobyerno po natin is working para sa kanila at in-encourage din po namin na yung mga nandyan pa po sa loob, yung mga naloko po itong mga liderato ng mga berdugong terrorist ng NPA. Tingnan niyo po yung effort ng government para po masustain at matulungan ito pong mga former rebels natin. So, ano po yung content ng training nila po? Yung training po nila is public enhancement po na kanilang public speaking. Ganon din po overview and basic computer literacy. Ganon din po yung tinuruan din natin po sila for social media engagement na very trending ngayon. At yun po, pati yung writing din po, tinuruan po natin sila. Training, tapos na po, hindi na po magko-continue? Or continuous lang? Continuous naman po yan, ma'am. Yun lang po yung na yun is para po mas ma-enhance. Kaya nga po skill enhancement po yung training natin sa kanila. So meron na silang mga background po, in-enhance lang po natin yung kanilang capability. Bombo Grace? Bombo Chaire, so amo to ang isa ka manami nga balita halin sa aton sining 3IT. Bombo Chaire. So, do pagpanghangkat naman ni Bombo Grace na bilin pa bala nga mga rebelde, nga hindi against bala o kung handa ya bala ang gobyerno, nga buligan sila, as long magbalik lang sila sa diri bala magpanaog bala sa bukid, Yes, Bombo Chaire, sa mga gusto pa apang nagakahadlok Bombo Chaire, hindi gid magduha-duha kay ang aton sini nga mga kasundaluhan, sa bulik pagit sang ibang nga grupo ang LCAC bala Bombo Chaire. Napasalamatan taman gali ang LCAC nga grupo nga nagabulig gid pirmi sa aton sini nga mga kasundaluhan nga mag-augment bala sa ilang mga operations kag at the same time naga-guide man sa mga naga-surrender nga NPA Bombo Chaire. So RTF LCAC 6 Bombo Chaire. So Bombo Chaire, amo na gina-encourage ta nga hindi gid magkahadlok, mangisog sa pag-surrender kay kung hindi mangisog ti hasta na lang sano nga mangin isa sila ka NPA. Correct, Bombo Grace. So Bombo Chaire, ay sa pagkakabalita halin man Japon sa kay Captain Kim Apitong ang isa ka 15 IB officer Bombo Chaire ang nakabaton sang 3 ka mga medalya. Deding kada Bombo Chaire. Wow. So ano ini mga medalya nga nabaton niya Bombo Grace kaga paano ya hindi nakuha ako na award sa iya? So nagabaton siya sang combat medals sa paghimo sang heroic deeds ini siya giningalanan kay Second Lieutenant Levin Hayes Legazpi Bombo Chaire. So ang ila sining anniversary or founding anniversary sang 15 IBs ika-48 na Bombo Chaire, 48 founding anniversary ginkadtuan ini sang commander sang 3ID nga si Major General Benedict Arevalo Bombo Chaire.
didto, no? Samtang nagahiwat sa seremonya, tagaan inis siya sa tatlo ka mga combat medals. Ang ini nga mga combat medals ng Jaire, nakuha yan ini paagi sa successful military operations against sa communist terrorists sang April 17, 2021 dito na yon sa Sitio Dash 7, Barangay Bulwangan sa Banwa sang Hinubaan, no? Kung sa diin may ara sang duha ka mga napatay sa enemy na nga bahin or kung sa makawala nga grupo Bombo Jaire. Kag sang Abril 24, 2021 sa Sitio Payranan, no, Barangay Pinggot sa Ilog nagresulta man sa duha ka mga ukon sa duha ka mga communist terrorists, no, ang pagdakop bala Bombo Jaire nadakpan ang duha ka mga communist terrorists nga gin pakigbahinan man ni Second Lieutenant Leven Hayes Legazpi. So amo na nga nakuha iya ining tatlo ka mga combat medals Bombo Jaire. So Bombo Jaire, pamatian taliwat ang tingog, no, ni Captain Kim Apitong. During po sa visit ng ating commander, hinirapat niya po na puntahan yung 15th Infantry Battalion para po sa kanilang 48th founding anniversary. Kasabay po nito ay ang pag-award po sa 26 personnel ng 15th Infantry Battalion. Kasama po doon, ito pong si Lieutenant Levin Legazpi, na kung saan po ay siya po'y nakatanggap at inawardan ng 3 combat medals para sa kanya pong heroic deeds na sa encounter po noong April 17, 2021 in Sitio Dash, Barangay Bulwangan. Ganun din po nung encounter din noong April 24, 2021. So magkasunod na encounters yan. So may mga recoveries po tayo dyan. Meron din pong na-recover ng mga gamit at mga namatay po na NPA terrorist ng time na yan. At ginawad po sa kanya yung sunod-sunod po na mga medalya na yon dahil siya po ay deserving para matanggap po yan. Yan po ay isa po sa mga trust ng ating Deputy Commander, Major General Arevalo, na kapag meron pong mga accomplishment yung ating pong mga unit sa baba, lalong-lalo na po yung mga personnel natin sa combat operations, ay talagang pinupuntahan po ng ating commander just to show po na na-appreciate at kino-commend at nare-recognize itong mga personnel natin who are doing heroic acts. Nakakalungkot nga po sa mga nakaraan, meron po tayo na namamatay po sa atin, pero po yun po ay yung ito pong paraan na to na pagre-recognize sa ating mga tropa ay isa pong paraan para po yung drive nila, no, sa pagpapatuloy na pagtanggol sa mga mamamayan at ipagpatuloy na wakasan ang ginagawa, ang mga maling ginagawa ng mga berdugong terorist ng NPA ay tuloy-tuloy po. Yan po ay ideya at yan po ay initiative po ng ating pong commander. Bombo Grace, do ka nami lang yan, no, nga ano ba lang, nga at least ining na-awardan niya, buhi pa siya balagi hapon, no, kay do ginakasubo, tama ng pila ka mga nagkalatabo, mabalas na tinalikda, no, nga pilaman ka mga miyembro sang militar ang nadulaan gid sang kabuhi sa enkwentro. Yes, Bombo Jaire, Bombo Grace? Dali lang, gid Bombo Jaire, kanega panawag kami. So, Bombo Jaire, no, kanami i-favor sang moment pala nga matagaan kasang pagkilala, no, apang mas marami pagin Bombo Jaire, no, nga Bombo Grace, medyo hindi manami ang imong sulod. yes, Bombo Jaire, no, mas manami pala, no, nga ang pagserbisyo mo nagka-resulta din sa kadalagan, Bombo Jaire. So, Bombo Jaire, sa ibang pagginagawa ng balita, basta na lang, kay may may dalion kita subong gabi, no, Bombo Jaire. Sige, Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jaire, ini si Bombo Grace na wato nag-report para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balitang anatipon sang patrol.
18 minutos ang nakaligad sa taknalas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Mandamo gid salamat sa pagupod sa amon sining gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live no mayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jaire de los Reyes. Para sa pamasang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the
let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.